box. May nakatagtag sa amin sa box, may pula eh. Ha? May umambo sa amin eh. Pinatigil niya ang bilangin namin. Kasi sabi si Torby na siya. Pero tumigil na sa amin. Sumarapot pa eh. Hindi, gitna, dami oh. Dami sa gitna yan. Saan sila? Ayun oh, sa bahay oh. May umakit yung sniper, wala no? Oh, yun yun ah. Maingay ah. Ayun oh. Ha? Oo, galing oh. Saan tayo? Ha? Gitna tayo. Oh. Ayun ah. Pagulan ba? Saan ba tumitira? Ayun oh, sa may bahay. Ayun na, may bumapasok sa gitna oh, sa bahay. Oh, mga ano. Yeah, bakbakan. Biko! Tata. One down. Kuha natin yung bahay. Sino tao sa bahay? Meron pa ba isa sa bahay? Pala, may nakukunan doon. Ayun.
Sipin mo sa ilalim, sabi mo, kuha mo yan man sa ilalim dyan. Wala pa. Wala. Wala. Abangan mo lang. Sa likod mo na. Sa likod man, sa likod. Meron sa taas, sa second floor. Sarap gapangin to eh, sa may sa may ano. Pwede to. Meron ba doon? Hit na yan? Kakampi natin dyan. Dito. Putang ina. Meron nakalabas yung baril. Abang. Ayun o. Meron sa taas eh. Ayun sa dito. Sa likod ng paleta mo. Hindi lang.
Abang, pasukin ko ah. Tip na mon. Hit na, dalawa. Ah, gamay, gamay. Gamay, gamay. Push the dilip mon. Basar, basar. Basar, basar. Basar, basar, basar. Ito. Basar mon, basar. Eh, basar mon. Kaya ko mon. Nice mon. Nice mon. Ang tagal mo! Hindi nga namin. Hindi siya akin sila.